I told you so. I'm a kid in the candy store. Put the leather on the denim. I ain't the cure, I'm the venom. If you wanna find me, find the taillight. Something's coming in, you're gonna wanna take a red eye. It's time to go. It's time to go. Get ready. Get ready. Get ready. Okay, good afternoon to all of you, mga suki. Sabi nga ng isang blogger na ang pangalan ay Maharlika, kumusta na kayo ngayon, mga hitad? Nung tingnan ko kung ano ibig sabihin ng hitad, medyo nagulat ako. Anyway, good afternoon, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang gabi, depende kung saan parte ng mundo kayo naroroon. No? Kasi yung aking kasamang si Ginang Rita Gadi would always say, alam po ninyo, itong nakaraang linggo, nagmuni-muni ako ng mga eksperyensya na nakalam ko nung ako'y bata-bata pa dahil sa mga nangyayari sa ating lipunan. Alam niyo po, while serving as press attache of our embassy in Washington, D.C., President Corazon Aquino, mga kabansa, designated me on a concurrent capacity together with Ambassador to the United States, Emmanuel Pelaez, to the Permanent Philippine Mission to the United Nations in New York, mga kabansa. So believe you me, pagdating sa United Nations, ay medyo kinukonsider ko yan that I have it in the palm of my hands. Ika nga. So ako'y nagulantang nung si Juan Miguel Zubiri ay nag-confirm ng kanyang intellectual bankruptcy sa Senado, permitting within the walls of our Philippine Senate nang bigyan niya ng suporta ang isang proposal na ang Pilipinas ay i-elevate sa United Nations General Assembly ang 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration. Alam po ninyo mga kabansa, ito, babalik tayo dito sa ating kodigo. Alam nyo, ayan, kick-ass senators or how to lose a Philippine territory. Ayan mga kabansa, ang ating paksa ngayong araw na ito. Alam po ninyo, the Urban Dictionary defines intellectual bankruptcy as engaging no longer to debate issues in good faith, but instead seek to lie, distort, name-call, target, and destroy with any means possible. Yan po mga kabansa. At ang mga sinusundan po ni Senate President Zubiri ay listahan ng mga simpleton, including Francis Tolentino, Risa Hontiveros, and J.B. Ejercito, who obviously do not know how the United Nations work. Pero gusto nila na i-exacerbate, exacerbate ang isang subject matter which I doubt they have even read about and understood. Ayan po sila mga kabansa, nakaabang lamang para halikan ang behinds ni Uncle Sam dahil merong probetsyo na hawak si Uncle Sam. Alam po ninyo, unlike a state parliament or Congress, the UN General Assembly is not a formal source of law, mga kabansa. And all its resolutions retain the strength and authority only of an opinion, mga kabansa,
or general will ng mga estado, ng mga states, no? Na nag-agree on a specific subject. Alam po ninyo, even the United States, no? Estados Unidos na mismo, continue to refuse to treat the General Assembly resolutions as serious or authoritative sources of international law. The General Assembly, mga kabansa, has remained a political body endowed with the advantage of open and uninhibited discussion, serving as a forum for the expression of momentary indignation and deeply held sentiments. Lalo-lalo na doon sa mga issues na hindi nagkakaintindihan ang iba't ibang bansa. Pero sabi nga ni Gregory Kerwin, isang known American litigant, but its strengths as an international political body are also its weaknesses as a legislative body. Political, legislative. Yan po ang mga keywords na aking in-underline. Bakit? Dahil po mga kabansa, pag alam ng mga nasyon na sila ay mababound ng kanilang mga boto, many resolutions would never be passed. Hindi sila papayag na makompormiso ang mga sarili nilang municipal or domestic or internal laws. Ayan. No? So, saan papunta ang ating usapan? Alam niyo po, si Subiri, si Tolentino, si Hontiveros at si Ejercito ay naging excited noong 16 na European Union countries ang mag-express ng kanilang suporta to the 2016 PCA ruling. Immediately, Hontiveros issued a press release saying, by ignoring the growing consensus around the Philippines' victory in the arbitral ruling, the Chinese government further isolates itself from the international community. Pinagtatakahan ko lang dito. What international community is Hontiveros talking about? Why? Dahil po noong July 23, 2016, tinali po ang reaksyon ng mga iba't ibang bansa dito sa PCA ruling na ito at anong lumabas? Ayan, klarong-klarong nakaharap sa inyo mga kabansa. The 147 countries ignored it. Walang dinedma lang. 7 ang nag-oppose, including Taiwan. No? At pero, 33 countries inacknowledge ang ruling but did not call for compliance, mga kabansa. Did not call for compliance. No? So, dyan ninyo makikita na itong binabanggit ni Risa Hontiveros ay isang phantom na international community. An international community of 16 countries of the EU. Plus, dagdag nyo pa ang Estados Unidos, 17 na nasod o nasyon. You can call that an international community when the majority are not becoming part of it. So, nangangahulugan lamang na wala sa huwisyo, mga kabansa, si Risa Hontiveros. Okay, so, yung General Assembly, tabali wala. Ang reaksyon ng international community, ayan, dead ba? So, ano ang susunod natin masasabi dito? Ano ang ating susunod na masasabi?
Ano naman ang judicial route, mga kabansa? The role of the International Court of Justice is to settle in accordance with international law legal disputes submitted to it by states and to give advisory options doon sa mga legal question na nirefer sa kanila ng authorized United Nations organs and specialized agencies. Pero, ang kanyang competence is not compulsory. No? Not compulsory, mga kabansa. Ang kanyang competence is not compulsory. Bakit? Bakit? Dahil ang mga UN member states remain free to accept or not to accept its jurisdiction on a permanent or ad hoc or temporary basis. At dito mababasa ninyo Article 94.1 of the UN Charter and Article 60 of its statute says, the decisions of the International Court of Justice are binding and final for the states and cannot be appealed. Wow! Pero may caveat. Merong, however, Article 94.3 of the Charter qualifies only the Security Council has the authority at the request of the injured state to implement special measures to enforce a judgment rendered by the ICJ. Ayan ang nakakalungkot, mga kabansa. So what do we have here? We have here a more powerful body. Nanggaling na tayo sa General Assembly, napunta tayo sa International Court of Justice, bumaroon naman tayo kung saan tayo itinuturo sa UN Security Council. Charged with establishing peacekeeping operations, enacting international sanctions, and authorizing military action. And it is only, sabi nga, only UN body with the authority to enforce binding resolution on member states. 15 po ang membro ng Security Council. Pero, mga kabansa, sabi nga dito na nasa saad dito, 5 sa kanila are permanent members who have the power to veto any substantive resolution, allowing a permanent member to block any adoption of a resolution, or for that matter, if adopted, ay vetoed as to enforcement. Pinasana ng Security Council, hindi pa rin pwedeng i-enforce. Aba, ganyan ho ang charter ng UN. Wala tayong magagawa dyan. No? So, balik tayo. The UN Security Council ay sino-sino yung 5 members na yan. China and its ally Russia are permanent members of the United Nations Security Council. Ang iba po dyan, ang ibang mga membro ng Security Council ay ang US, of course, ang France, at ang UK. Mapapansin nyo na ito, 5 ito, where the Allied powers of World War II. Pero meron pang isang nuance, mga kabansa.
Dahil ito ay sa pagtalakay ng mga matters of customary international law. Paano naman pagdating sa mga treaty law katulad ng UNCLOS, the United Nations Convention on the Laws of the Seas? Nako, ang China po ay nahirang din, nakakuha ng isang upuan sa International Tribunal of the Laws of the Seas. Ito po yung ITLOS, yung Compulsory Arbitral Mechanism of the Treaty Law for Resolving Disputes under UNCLOS, mga kabansa. Itong ITLOS, mga kabansa, mapapansin nyo sa spelling pa lang, ay hindi equivalent to the Permanent Court of Arbitration. Bakit? Ang ITLOS po ay compulsory. Ang Permanent Court of Arbitration is only a registry for voluntary arbitration. Hindi po compulsory. So, dito sa PCA, voluntary yan. Hindi ka pwedeng mamuwersa ng mga sasalid dyan. So, if the UN, mga kabansa, if the UN is a dead end, ano ang purpose, if the UN is a dead end, ano ang purpose nitong 4 na senador para dalhin at i-elevate sa United Nations ang PCA arbitral ruling? Who stands to benefit why these nitwitted senators propose we even go that direction? Who stand to benefit from such a useless endeavor but the lawfare, mga kabansa? Yung tinatawag natin na lawfare, ano ang lawfare? Law, paggamit ng batas para sa gera, warfare, law warfare, no? At information war. Gera rin. Pero impormasyon ang ginagamit. Dito ang ginagamit ay batas, law. Dito ang ginagamit ay impormasyon. In other words, mga kabansa, who stands to benefit from this useless endeavor? But the United States, who stages in lawfare and information war versus China. Hindi ba US ho ang engaged in demonizing China in the realm of international law? The Americans have since the Commonwealth ridden, sumakay sila sa crest ng Filipinos' love for polemics, no? And pointless disputations. Ang tawag po sa Biblia dyan ay endless, no? Endless discussions. We love to talk to death, no? We are a nation of mariteses and marisols. Mga chismoso at mga sulsolero. At dahil sa pag-ibig natin, lagi tayong engaged dito sa mga walang katuturang mga usapin. Ano nangyayari sa atin?
That is why our people are poor. Dahil wala sa mga prioridad ng ating sambayanan, ng ating utak, at especially ang ating labi. Gustong-gusto natin mag-engage in legalismus. Ha? Ano ang dapat? Ano ang mali? Ano ang tama? At yan nauubos kuminsan. Ha? Kayo lang dyan, sa hapagkainan, kuminsan, di ba? O, meron mag-uusap ganyan around the table at bigla na lang may mapipikon, tatayo at pupunta sa kwarto, hindi na magpa-participate sa dinner. Kasi, mga hindi naman dapat pag-usapan, hindi naman upbuilding, hindi naman makapag-develop, hindi naman makapagpupugreso sa katayuan ng pamilya o ng nasyon, gustong-gusto natin pag-usapan. For instance, the Philippines still has to explain to the Filipino people how B.S. Aquino, o yung BS po ay ibig kong sabihin doon ay Benigno Simeon Aquino, and Albert de Rosario ay gumastos between 2013 to 2016 over 1 billion of the people's money, 350 million of which napunta lamang sa mga abogadong Amerikano at Ingles o Britano, kung tatawagin natin ganon, para mag-stage ng isang mock arbitration framing China dito sa 9-dash line as having no legal basis. Hindi ba itong arbitration na ito na ang naging intensyon ay para i-cover up at para bawiin ang Scarborough Shoal, kung saan, how in their utter incompetence ni Noynoy Aquino at ni Secretary del Rosario ay nawala sa ating poder ang teritoryo ng bakit. Hindi po inagaw ng China sa atin ang Scarborough Shoal. Sinurrender po natin ang control ng area matapos itong si Aquino at si Del Rosario ay natatawa ako, naubo tuloy ako, ay nagsilbing mga bobo na inorden ng ating mga ships to withdraw from the area, and after which lumabas na nagawa na nila out of a miscommunication between Manila, our embassy in Washington, D.C., and the U.S. State Department. Ano? Manila, embassy natin sa Washington, D.C. at U.S. State Department. Yung kabilang panig kay China, bakit hindi sila nakasama doon? Yan ang sinasabi ko. This is what happens when instead of talking to China directly, ay nagtatago tayo sa puwitan ng dati nating colonial master para halikan, to kiss ass. So if we insist on acting as the American megaphone shaming China, we can never recover control of Scarborough Shoal except through war. Ironically, mga kabansa, at nakalulungkot, this is how the U.S. has goaded. Dito tayo nasimplihan. Dito tayo nabudol-budol ng Amerika. Ang ating naive leaders, 10 ng ating presidente, Defense Secretary, Foreign Affairs Secretary, into giving more bases under our Enhanced Defense Cooperation Agreement, making the Philippines their urgent listening post on Chinese activities, and possibly their
strategic launching pad for war against China in case of a conflagration between China and Taiwan. O hindi ba yan ang kasasabi pa lang ni Gibo? That we are preparing in the event of a war between China and Taiwan? Aba, Gibo, huwag ka sumali rito. Mag-aral ka. Baka hindi mo naiintindihan ang dineklara mo sa press last week. Why? Lahat na nakabasa ng UNCLOS at lahat na nakabasa ng arbitral ruling, hindi nila mamimiss that the Philippines stands to lose more if we continue to be blindsided that the United States ay nabudol-budol tayo at nabudol-budol ang China. Sa China ang 9-dash line at sa Pilipinas ang Kalayaan Island Group para mawala yan sa South China Sea standing in the way of America's FONOPS. Ano yung FONOPS? Freedom of Navigation Operational Resistance to Excessive Maritime Claims. Dahil gusto ng Amerika, unlimited silang mamasyal dyan, kaya ano pang palayagin nila dyan sa South China Sea. Wala silang pakialam. At huwag naman sanang makialam ang ibang bansa sa kanilang pananaw. Ambassador Rigoberto Tiglao says in his column, it is the same UNCLOS provisions that the arbitration ruling invoked to declare China's 9-dash line illegal that the panel invoked to declare the Kalayaan Island Group without basis in international law. Ituloy-tuloy natin ang ating pag-aaral. Sinabi nila na arbitral victory daw sa Pilipinas ang Permanent Court of Arbitration ruling. Dahil ito ay nagdeklara ng 9-dash line as having no legal basis according to UNCLOS. No, mga kabansa? Asan yung 9-dash line? Makikita ninyo na ang 9-dash line ito ay sumasaklob sa halos kabuuan na ng buong South China Seas. Ganoong sinasabi ng UNCLOS, na ang China ay dapat hanggang dito lamang. Ang Pilipinas naman ay nagke-claim dito. Papunta doon, hanggang doon. Ang Vietnam naman ay hanggang dito. Ang Malaysia ay hanggang dito. Ang Brunei ay hanggang dito. So makikita ninyo na pag nawala, ito, mawawala siya. Ayun, nawala ang 9-dash line. Ang matitira dyan ay yung mga blue dotted lines na claims of Malaysia, claims ng Vietnam, claim ng Brunei, claim ng China, ay malilimit na lamang dito, at claim ng Pilipinas. Yun ang pinagtatalunan dyan. Pero UNCLOS is a treaty law. Of course, it generates international law, but it only binds its signatory members. A treaty law is a specific law that binds only
its members. Yung mga pumirma at nagpasaklob sa ilalim niya. No? Arbitral victory ba yan? Well, apparently. Pero, number 2. So dito, ni-rule out ng UNCLOS, sabi ng arbitral ruling, ang 9-dash line. Wala nang 9-dash line. No? Pero, number 1 yon. Number 2, sa paragraph 574 ng PCA ruling, the Philippines could not also declare archipelagic baseline surrounding the Spratly Islands. Hindi rin lumusot yung claim natin. Na itinalaga noong 1978 under Presidential Decree 1596 at dinimarcate ng Presidential Decree 1599. Mga kabansa. So, ano ibig sabihin nito? Ano ibig sabihin nito, mga kabansa? Ay, ibig sabihin nito, itong tinalaga ng 2 Presidential Decree na yan, na Kalayaan Island Group. Ano ibig sabihin ng Island Group? Archipelago. Ay hindi na pwede. Hindi pwede yan under UNCLOS. Mga kabansa. At dinefine niya ang mga islands na sa loob niya as mere rocks, mga bato, na maaaring mag-generate ng 12 nautical territorial sea but not 200 nautical miles of exclusive economic zone. And worse, hindi na siya pwedeng archipelago, so hindi na siya pwedeng unit, hindi na siya pwedeng regime of islands. So, ayun na lang siya, mga kabansa. Ayun na lang yun. Claim pa lang to, mga kabansa. Claim, Wala pa nagsasabi na talagang atin yan. Ganun na lang siya ngayon. Ito, dahil sa arbitral ruling. So, victory ba yan? Victory ba yan? Obviously, hindi. Mga kabansa. Obviously, hindi. Pangatlo. Teka, explain natin itong paragraph 574 pala muna. Masyadong napabilis. Ang ruling dyan is Article 47 of the Convention limits the use of archipelagic baselines to circumstances within such baselines are included the main islands. So, kailangan ipakita ang koneksyon ng Palawan dito. Napakalayo po ng Palawan. Ang pinakamalapit pong isla dyan ay 108 nautical miles. Yan po ang Second Thomas Shoal o Ayungin Shoal. At ang pinakamalayo ay 308 nautical miles, which is the main island of Pag-asa. In which the ratio of the area of water to the area of the land, including atolls, is between 1 to 1 and 1, between 1 is to 1 and 9 is to 1. And paragraph 599 says the ratio of water to land in the Spratly Islands would exceed 9 is to 1. Ano ibig sabihin? 90% of the time, nakalubog po ito.
98%, 9:1, is made up of water. So, paano magkakaroon ng isla dyan kung lagi nakalubog sa tubig? Yun ang sinasabi ng arbitral ruling. So, yan ba ay victory para sa atin? Tanong ko sa inyo, mga kabansa. Do you consider that a victory for us? And then let us study China's position on the issues. Para malaman natin kung ito ay arbitral victory o hindi. Unang-una, mga kabansa, unang-una, China did not participate in the proceedings. Of course, nung ating mga nakaraang broadcast, question natin, how can there be an arbitration when 1 times 0? Dapat may isang party na litigant at may isang party na respondent. Kung wala, 1 times 0 equals 0. No? Kung meron, 1 times 1 equals 1. Kung 0, walang arbitration. Kung 1, merong arbitration. Pero pinuwersa pa rin, miski 0. Besides, it had earlier opted out of the arbitration protocol under UNCLOS when China ratified the treaty. At sabi nga ni Ambassador Rosario Manalo, the Philippines also opted out of compulsory arbitration under UNCLOS. The Philippines and China acting separately preferred bilateral negotiation. On top of that, China and the Philippines signed in 1975 a communique that between the two countries, we will resolve our problems through bilateral negotiation. Bakit all of a sudden drinag ni Noynoy Aquino at ni Albert de Rosario? Were they acting on the interest of the Philippines? O merong nagkikis-as lang sila kung kanino? Sila ba ay under pressure? Yung ba strategy nila para pagsilbihan ng intereses ng mga Pilipino o intereses ng mga banyaga? Okay, sabi ng China, haharap kami pero bilateral negotiations as a modus for resolving conflicts. Pangalawa, the People's Republic of China has never invoked the 9-dash line as its basis for its claims in the South China Sea. Give me any document involved in the conflicts in the South China Sea that the Chinese used, the People's Republic of China used the 9-dash line. The 9-dash line was a creation in 1946, published in 1947, by the Republic of China under Chiang Kai-shek. Pero alam nyo naman nangyari as the history evolved in 1949, natalo ng People's Republic of China ang Republic of China. Whereas, in fact, therefore, the People's Republic of China became the successor in interest of the Republic of China. It did not adopt the principle of 9-dash line as its official basis for the claim dito. Ang basis niya are legal rights acquired throughout history. Mga kabansa. So yan. We're trying to make it as simple as possible para makasunod kayo.
Arbitral victory ba yan? So, kung ang PCA ruling on China's claim of sovereignty, sinabi ng China, ang aming claim ay nakabase sa soberanya. Nakabase sa soberanya, hindi sa 9-dash line. On the issue of sovereignty, a legal right which we acquired throughout history. Alright? So ano ang ruling ng Arbitral Tribunal ng PCA? Ito ba ay tagumpay? Tingnan natin sa paragraph 272. Finally, because the tribunal considers the question of historical rights with respect to the maritime areas to be entirely distinct from that historic rights to land, the tribunal considered it opportune to note that certain claims remain unaffected by the decision. Hindi nag-a-apply ang desisyones sa ibang claims ng China within UNCLOS. In particular, ito sinabi, klarong-klaro, the tribunal emphasizes, in-emphasize pa nothing in the award should be understood to comment in any way on China's historic claims to the islands on the South China Seas. So the Americans, the 16 European countries, and even the Philippines, ay nabubudol-budol dito dahil doon sa probisyon na isang phrase na no legal basis ang China on the basis of a 9-dash line, when klarong-klaro sa paragraph 272, the tribunal emphasizes nothing in this award should be understood to comment in any way on China's historic claims to the islands on the South China Seas. Ang klaro, mga kabansa, na gumagamit ang mga promotor nitong arbitral victory na ito ng isang provision ng arbitral ruling against China, pero dito sa another provision in 272, kinaklaro na wala yan. Pero ano ang naapektuhan dito? Sino naapektuhan dito? At the end of the day, what are the facts on the ground? The facts on the ground is that China claims the whole of the South China Seas as an archipelago. As an archipelago. At kanina sinabi natin na archipelago is a unit. It's a regime of islands. So kung kiniklaim niya ang buong South China Sea as an archipelago, at sa level ng soberanya based on historical rights, ano naman ang claim ng Pilipinas? Ang claim ng Pilipinas is also based on sovereignty over the Kalayaan Island Group as an archipelago. Pero ang ating archipelago ay nasa loob ng malaking archipelago ng China. And this claim was on the basis of Terra Nullius in 1978. At pinalago pa ni Noynoy Aquino dahil sa UNCLOS sa pag-enlarge ng ating exclusive economic zone na tinatawag ng entitlement na hindi sovereignty, kundi sovereign rights 200 nautical miles from Philippine territorial waters on the way. And this is effective only in 1992. So whether you are the Philippines claiming it as an archipelago on the basis of sovereignty or sovereign rights on the basis of an exclusive economic zone, mga kabansa,
Ang claim ng Pilipinas, mga kabansa, is still, no? Still within, no? Ito, still within the 9 dash line. Nandun tayo sa loob. We are an archipelago inside an archipelago. So these are conflicting claims. So paano ito mariresolba? Ha? Alam po ninyo, may mas mataas na batas sa treaty law or specific law, and this constitutes a general law, at ito'y tinatawag na on issues of sovereignty especially. Ano ang definition ng sovereignty? The actual occupation, pag-okupa, kailangan actual, may presence. Efektibo ang control and sustain ng administrasyon. At kung kinakailangan, ipagtanggol, defense if necessary. That is why China actively enforces its control of the South China Sea, at yan ang sinasabi ni Presidente Duterte, that China is in possession of the area. No? So pag nagpunta po dyan ng isang Philippine ship at nakatagpo dyan ng isang Chinese ship, nangangahulugan lamang na ginagwardyahan ng China ang karagatan na natunghayang South China Seas. Hindi sila nang bubuli dyan. Their claim is for the entirety of the South China Sea, as an archipelago, as a unit, as a regime of islands. So nagpapatrolya sila dyan. Ha? So pag may nagsabi sa inyo na hinarang, pwede ka ba mangharang sarili mong teritoryo? Ikaw ang nangharang? Diyos mio. O baka may nag-trespass. So, ang tanong, arbitral victory ba yan? Mga kabansa, is that an arbitral victory that we can bring to the United Nations according to 4 senators, according to 4 key senators? Hindi ba kayo nahihiya sa inyong katangahan na iaakyat nyo pa ron ang ating kahihiyan? Ha? Na wala naman tayong kapoder-poder, iaakyat nyo pa sa atensyon na mas nakakararami, sandaan at mas pa na mga bansa ang ating katangahan sa international law. Mahiya naman kayo. Dahil ang Pilipino hindi walang hiya. Ano magiging epekto nito sa atin? Alam niyo mga kabansa, outside of the Benham Rise, which is exclusive economic zone, hindi huyan teritoryo, no? Pero meron tayo doon sa bandang kanan na ating mapa, sa bandang silangan, na Benham Rise na tinawag nating Philippine Rise. Hindi ho kasama sa kwenta yon. Dahil dito, ang Philippine territory na ating bibilangin, mga kabansa, ang Philippine territory constitutes, the Philippine territory constitutes 1.2 million square kilometers. At ito po ang nakuha natin sa 1898 Treaty of Paris, na binigay na sa atin bilang teritoryo ng Amerika noong July 4, 1946. Pero ngayon, sineselebrate natin as Friendship Day. Out of this 1.2 million, 300,000 square kilometers po niyan, lupa. 680,000 square kilometers at territorial sea and inland waters. Pero noong italaga sa PD 1596 ni President Marcos Sr., nadagdagan niya ng 230,000 square kilometers because of the Kalayaan Island Group.
Dahil hindi pa naman ho tayo tinataboy ng China, even though we claim we are an archipelago within their archipelago. Ang gusto nga ng China, pag-usapan na lang. If we lose the Kalayaan Island Group as the arbitral panel of the PCA and what we celebrate as a victory, pag itinuloy natin ang ating kabangmangan, katangahan, kagaguhan, katarantaduhan, we stand to lose 19% of our territory, which is tantamount to the Kalayaan Island Group. That would be the cost of our ignoramus attitude towards a very serious subject that involves another country. Yan mga kabansa, ang dapat nating itanong, especially sa Lunes, magsasalita na naman si President Marcos Jr. And remember, very early this year, sinabi niya, we will not lose a single inch of our territory. Well, Bongbong Marcos, this is 230,000 square kilometers of territory that we stand to lose if you continue to accept the validity of an arbitral victory that is contrived, it's fake, impaired. Mag-aral kayo mga kabansa para maging maalam kayo. Para hindi kayo, lalo na ng mga elected officials, kayo na may mandato to protect, preserve, and uphold the Constitution of the Philippines, our sovereignty, ay alam ninyo kung ano ang inyong ginagawa. At hindi kayo tatanga-tanga, hindi kayo nang tatarantado ng iba, including our own people, dahil lamang sa propaganda ng mga Amerikano na gusto ninyong halikan sa kanila mga puwitan. Hanggang ngayon, manindigan kayo. Yan ba isang kaibigan? To reinforce our arbitral ambition, President Marcos Jr. added 4 American more bases to our Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ayan mga kabansa. Ayan ang mga lokasyon. Nandyan sa inyong harapan ang lokasyon. Ayan ang presence ng China bukod pa doon sa mainland. At dito naman, 2 sa Cagayan, isa sa Isabela, isa sa Pampanga, dumoble pa doon, 2 sa Palawan, isa sa Cebu at isa sa Cagayan de Oro. 9 na lahat ngayon ang American bases na nakatutok sa China. Kung may mangyari dyan, kung magkaroon ng away ang Amerika at China, California ba mabobomba? New York ba mabobomba? Hawaii ba mabobomba? Guam ba mabobomba? Virginia, Pennsylvania, Colorado? Hindi po mga kabansa. Sino? Under the principle of preemptive strike, kung natetreten ng China, sino ang bobombahin niya? Di tayo dahil nandyan na, klarong-klaro na sa harapan niyo mga kabansa. So mamili kayo. Ano ba ang gusto talaga natin? Forever war and conflict with the United States? Na lagi tayong susog ng susog? Ganong alam naman natin, na ilang daang libo ang minasakir nila sa Budaho at Budbagsak. How many tens of thousands did they kill in Balanginga and all over the country? At nung i-liberate tayo, mas marami pa ang pinatay ng Amerikano sa liberation dahil sa pambubomba nila dito sa ating mga cities kaysa sa pinatay ng mga Hapon.
Ayan, yan ba ang gusto ninyo, EDCA? Yan ba ang gusto ninyo, nuclear bomb? O aayusin na natin dito sa China ang ating simpleng-simpleng di pagkakaunawaan sa South China Sea at tayo isasali na in a forever peace and development with China. Mamili kayo mga kabansa. Dahil China is now the ascending power, paakyat ang China. Ang Estados Unidos pabagsak. Kanino kayo kakampi? Ang armas na ginagamit ng Estados Unidos, pupulbusin tayong lahat. Uubusin tayo lahat dito. Men, women, and children, regardless of age, regardless of gender, if you want, regardless of religion, of belief. Pag pumutok ang bomba, hindi ho namimili yan. Puposture ba tayo na? Sige, sige. My goodness. Kakapurit ang pinag-aawayan natin mga isla dyan sa South China Sea. Ano ang idinulot sa atin yan? Wala naman. Pero dito ho sa kanan, ang kanilang sandata ay ekonomiya at paglunas ng kahirapan sa buong mundo. Kaya yan, nakikita nyo na yan, yung mga pula, yan po yung revival of the old Silk Road. At yun ang mga blue sa baba is the revival of the maritime routes. Nakita nyo po, ang China is going west to circumnavigate the world with trade and investments. Its own progress is born out of 800 million of its own people liberated from poverty in just 40 years. Sila lang nakagawa niyan. Dito sa kabila, anong ating mahihita rito? So kayo mga nakikinig sa akin at nanunood ngayong araw na ito, mamili kayo. Forever war or forever peace. Ang hinihingi lamang ng China, bilateral negotiation, hindi pa natin magawa. Dahil pinipigilan ang ating kamay ng isang banyaga na wala namang ginawa sa atin kung hindi duraan lamang ang ating karangalan and submit us to a perdition of poverty. Malapit na po tayong umangat. Pinakita na ng Duterte kung paano friendship with China can truly help our people. Nung panahon ni Duterte, ang misery index only 4%. Ngayon po, 12%. Dahil dito tayo sa mga gera-gera, dito tayo sa patintero sa South China Sea. Well, anyway, kung meron tayong mga nakikinig na gustong sumali sa diskusyon ngayon, tingnan po natin, Argules Joselito, Kaado, kung ituloy ng China ang pagkontrol ng export ng gallium, germanium, ano epekto nito sa West? Well, alam nyo, marami hong mga natural earth elements ang China dahil napakalaki ng kanilang territory. They, in fact, now control the very basic materials for the production of a chip, electronic chip that they have invented, and they will not share that with the West. BJ Wakin, a little late. Good afternoon, Kaado. Andres Teves, defend our seas at all times. Yes! Pero yung totoong atin, huwag tayo manghamkam na may mas malaki pang nangangangkam. Ika nga,
na ating ikagugunaw. Evelyn Pedersen, so tama pala si FRRD sa mga sinasabi niya. Ano pa nga ba? O hindi ba nung panahon ni FRRD? Ano nangyari? Andiyan ang tulay, andiyan ang mga sari-sari. Hindi ba ginagawa ngayon ni Marcos Jr., inaugurate siya ng mga projects ni PRRD? Saan nanggaling ang mga yan? Bakit tuloy-tuloy ang paglago ng mga kondominium? Sino namimili ng mga ganyan? Sino nag-i-invest talaga dito sa bansa natin? Mga Amerikano ba? Hello? Ba, magmatsyag po tayo, mag-aral na maging maalam para nobody can take advantage ng weaknesses ng karamihan sa atin. At kayong mga nakakaalam kung ano ang katotohanan, gamitin yung sanggalang yan. At ikwento nyo sa iba. Ikalat ninyo ang magandang balita. Hindi ang kabalintunan, hindi ang chismis, hindi ang pagsusulsol, hindi ang panggagatong para magkagera. Kung ano ang nararapat para lahat tayo, ay ika nga, sama-sama babangon muli. Kaya President Marcos Jr., wag mo naman kaming iwanan, mukhang nagsosolo ka na. Pero makikinig kami sa Lunes sa iyong State of the Nation address, baka naman meron kaming matutunan. Thank you very much for this afternoon. This is Ado Paglinawan ng Maestro. At tandaan nyo, if you want to buy any of my books, just text me at 0917-336-4366. Episode 106, Kiss Ass, Senators. At huwag naman sanang ikawala ng isang teritoryo na maaring mapasa atin. Thank you and good afternoon. Get ready.